Hello, good morning guys. Welcome to this edition of my vlog. Yes, ayun, pupunta tayo sa pasilidad ng Joyride. Eto, nagpasa ako ng requirements na nakaraan at may na-receive akong text. Invited ako for training. Eto sa bagong riding application, kagaya nito, angkas, ang Joyride. Yan, samahan nyo ako mga tol. Ayan, 2.9 kilometers. We'll turn right to Golden Meadows. Let's go. Ayan, so 500 meters makakarating na tayo sa Golden Meadows Avenue. Kita ko na ang Joyride. Joyride. Pagdating ko dito guys, bibigyan kayo ng form. Yan, dahil ito, Joyride Biker's Passport. Fill it up. Napas mo tayo sa loob. Ayan, dito na tayo sa compound nila. Dahil motor oh. Nag-a-apply siguro to. Enjoy the ride. Yan ang bagay dito. Joyride. Kaya kamusta? Pasado ka na? Hindi pa. Ano bang first day mo ba? Hindi ko rin alam kasi mag-inspection pa lang ng motor eh. Okay. May lang eh, nag-text sa akin, punta raw dito. Sa akin din, ganun din. Dito na tayo sa compound ng Joyride. Ayan, may motor. Laki yung requirements ko mag-apply sa Joyride. Alright, so ang riding facility ng Joyride, tayo sa training facility ng Joyride.
Yan, dito tayo ngayon sa obstacle. Obstacle course. Tayo ay mag-obstacle. Palabas ko. Center, side stand. Number po palabas. Start check. Ayos. Ay. Bali siya mag-i-skill na po ba? Yes, sir. Sarap. Ayun lang. Anthony, wala. Signal light. Ano po? Signal light. Kabila. Para. Ayun. Kabila. China. Ayun. Ay, di pumasa tayo sa screening ng motor. Ano ito, pipila ngayon tayo dito para sa skills challenge. Medyo kinakabahan ako pero enjoy na lang natin to. Sabi nga nila, Joyride. Ayun, itong obstacle course. Mag-review muna tayo. Pero pag yung umangka sa'yo, hindi ka tuturuan, kuya? Hindi ka tuturuan eh. Ah. Yung iba nga, nililikot pa. Oo? Oo. So huwag ka maniniwala sa kanya. Oo, dito tayo ano. Basta kung ano nakikita mo dito. Oo, kung anong tama na ano ito. Kaya nangyari? Nakabahan. Ano, pagsaka daw? Pabalik mo eh. Ayan, medyo may nadulas. Ganun pre, bagsak na yun. Oh. Ayun, tayo excited. Relax, relax. Pre. Ayun, pinapasok na tayo sa ating obstacle course. I believe we're gonna start a full square. Punta doon. Paikot doon. Dito, hanggang dito, hanggang dito. Dito din, pasok sa hump. Sa line. Then dito sa cones. Dito ron, cones din to. Figure of 8. 2 times. Dito, square, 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 dun. Sir, ilang figure of 8? Ilang figure of 8 po? Pag ano ka sir, pag na-perfect mo, isa na lang para sa'yo. Okay ba yun? Ang hirap nun ah. Ito, magaling na ito sir. Angkas biker yan. Oo nga eh, ang biker eh. Bawal sumahid pa kuya. Hop. Hop. Boss, dapat na. O yun. Dapat may music eh, para hindi kabahan eh. Okay lang yun tol. Guhit, pasok guhit. Hop, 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 hop. Kasi dapat dun muna siya sa ano, kakainin mo yun, no? Yung distance. Oo, para makabuelo siyang ganun. Oo, hindi na makabere yan. Palalabasin na yung Oo. boss ko yan. Oh, boss! Ano gusto siya, boss? Boss! Boss, labas ka na! Ganun lang, kabili. Medyo sumayad ka. Kinakabahan ng mga tropa natin. Pwede ba mananghalian muna? So yun, bago ko sumalang, ito muna, pinangkas muna ako ng instructor. Para kayo. Doon, pangalan mo? Joseph. Yan, Joseph, good luck ha.
Sige. Angkas lang ako sa'yo. Over na matabit lang. May gulak ka na po. Masyado pumain sa harap. Yan, hump. Buelo ka sa kanan sa dulo. O guhit, yan. Pasok sa guhit. Yan. Dito. Yan. Isa pa. Ulitin mo yun sa kabila. Yan. Pasok dito. Yan. Very good. Tama yan. Isa pa. Buelo ka. Huwag bababa pa mo. Figure of 8 na. Ayun yung 8. Yan. Malambot gulong mo? Isa pa. Yan, pasado ka na. Yun. Dito ka na, sa gilid ka na. Sana ako rin makapasa. Go. Pakiipit na lang yan. Yan. Thank you. Thank you. Thank you. Boss, kayan? Ayos, thank you, boss. Stop! Go! Thank you, boss. Pangalan mo? Benson. Yan, thank you. Sabi tayo pag-perfect. Oo. Lupit mo. Ayun guys, kapasa tayo. Kahit kinakabahan. Salamat. Okay sir, 130. Okay. Kain mo na kayo. Salamat, sir. Ayan, good luck ha. Good luck. Oo. Hindi, pinanood ko lang yung ano. Relax ka lang. Huwag ka kakabahan. Ha? Ingat. Oo. Ayan, nakapasa tayo. Sa ating Joyride, balik daw tayo ng 1:30 PM. See you guys. So yun, no? Dito na ulit tayo sa facility ng Joyride. Lecture room number 1. Mabigat yung bahay, diba? Pero yung iba na appreciate na, kulang pala talaga ako sa skills. Kailangan ko pa rin pala talaga practice kasi gusto ko pumasok sa industriya ito. So kapag nag-break kayo sa harap,
Pare, lahat ng bigat na pupunta mo dito. Ang tendency, nag-weekend, nag-fish day ka. Break ang tama, kaya? Very good. Hindi na natin tinitignan kung paano ba sinusuot ng pasahero yung helmet. Pare, sinuot. Diba? Busy ka sa cellphone mo. Sinuot, sumakay na yung pasahero. Busy ka. Ma'am, palak na lang. Okay lang. Ayun na nga. Let's goodbye to Joyride. Yeah. Pasado tayo. Thank you Lord. Nakapasa ako. Congrats sa mga nakapasa ha. Sir Lawrence, ang ganda ng ano mo, orientation mo. Any message sa mga riders natin? Yan, ride safe tayo everyday. Yan. Keep safe. Mag-enjoy lang habang nag-ride. Alright. Yan, Sir Lawrence. PH Riders. PH Motor MC Riders Safety Center. Yan. Thank you so much, sir. Ride safe. Ride safe approved. Prove yan. Ingat. Ingat. Alright. Sabi nga ni Sir Lawrence, ride safe and approve. Yan, sa mga nagustuhan tong video to, kindly like, put your comments down below, and subscribe. Yes, subscribe for more updates, adventures, and rides, etc. Ito na po ang aking ending credits. Salamat sa inyo. Ride safe. Goodbye.